nahihirapan na po talaga ako. Kahit po sabihin ko po na ito po yung sitwasyon ko. Kala po ng iba, okay ako. Kala ng iba, nakakaano po kami ng pero hindi po. Maraming salamat sa iyong mga tumulong sa akin, magkakapay. Ayan, isang mga pagpalang araw mga kaagapay, kalingap. Andito na po ako ulit sa sa binisita ko ngayon si Gilbert. Ayan, para kumustahin ulit. So, yan, kausapin natin si Gilbert kung kumusta na yung kalagayan niya. Kasi po parang rin po, apekto na rin po ng sa rin po yung sa katawan na kidney. Dahil po parang minsan po siya di naman papulikat, parang pinipilipit po yung buto. Kaya minsan talagang hirap po talaga matulog. Oh, ito mga kagapay Yung na po yung pa ako. parang namamaga na naman yung mga paa niya, no? Ayan. Bukas bali mag-ano ka bukas, no? Dahil Dialysis na naman. ngayon po, sa kabila po yung manok. Mahirap po kasi ngayon, daming maraming problema na mahirap, dami pong bayarin na tulad ng mga ilaw tubig. Hindi ko rin po alam saan nakukuha ng wala pa po nakakalakad ng mga financial ko dahil katapusan pa po ng December. Marami kasing nag ano doon na sabi nila dalhin ka ka daw sa sa public hospital, doon ka daw. Yun nga po yung kaso po, pag public po kasi po ako, ang problema po, yung biyahe po, pag doon po akong dialysis, hindi ko po masigurado dahil po yung layo. Oh, ilang biyahe ba yung NTF papunta po. doon? Oo. Kasi di pa po ako alam biyahe doon eh. Tapos isang beses lang po ako doon, tapos hindi naman kasi ako biyahe malayo talaga. Oh, yun din yung mahirap kasi wala po silang sasakyan. Kulang dito. So dito lang sila sa malapit nakakapag dialysis kasi hindi rin po makabiyahe si Gilbert ng malayo. Parang nag-ano na naman siya, oh. Nagsusugat na nga po eh. Hindi ko alam kung po. Ito po nagsusugat na po siya. Takot na nga po akong ito. Baka magnana po. Baka sumabog. Kasi may nakita po ko nung nagdana. Sumabog po yung pistola niya. Sa page po ng dead page. Kaya hindi ko alam na kung paano to ito. Hindi ko na po alam kung ano to ito dahil tapos po talaga kami ngayon. Kahit po ngayon mahirap yung kalagayan ng tulad po sa anak ko. Panggatas nga lang po, pangkain namin. Wala rin kami. Ngayon po walang gatas anak ko. Umutang lang po kami ng tuwak ng gatas. May konting naman po kami na pero kasi po di po kulang talaga eh kasi siping ko po yung pandasis ko sa linggo. Kano po talaga yun gagasin ko. Wala nang pa kukunan ng ibang pera. Wala naman pong support ay na pag-aabot ng linggo-linggo. Kaya po talaga tiis lang po talaga. Bali isang linggo 500, dalawang linggo 1,000. Pagmamatahe po ganun. Ay, na po isang ang 1 week ko po kasi yung budget talaga 800 yung pagkain sa saka po pandialysis. Kasi minsan bumibili ako pong biogesic dahil pag nagka-cramps po ako, hindi mataas yung din ako, hinihilaw ako. Doon po
pumipili pa ako ng budget dun sa dentist fee. Kaya mahirap po talaga ng ganitong kalagayan na may sakit ka na, tapos wala ka pang inaasahan. Tapos ikaw lang talagang gagawa ng paraan dahil hindi mo rin po maasahan yung may tutulong sa'yo na malapit din sa'yo na magbibigay po talaga na ano. Oo, kasi kahit sila din eh, lahat naman tayo kumbaga Tapos din po talaga dahil Tapos sa din. pandemic po. yun nga, dahil nga sa pandemic, Eh, marami din nawala ng trabaho, yan, wala din kita, so nahihirapan din sila kaya mas mahirap po kami talaga lalo sa ayun po, hindi ko na alam kung gagawin ko kung ano yung ano eh, kasi mas gusto ko pong mag-negosyo kaso hindi rin po talaga itong matagal negosyo namin dahil may negosyo kami tapos nahihinto rin po eh. Bakit nahihindo? Dahil po syempre may kikita kami tapos pangkain na namin, ang bayad na ng ano kung ano sa bahay tapos pang-dialysis. Sususin pa sa ano pero hindi ko lang magtitisin dahil po ano yan ganito po yung nagsisisi rin ako sa nangyari sa akin dahil pabayaan ko sarili ko nung malakas pa ako. Kaya mahirap po talaga ganitong sitwasyon. So Gilbert, ano pala, may papabigay sa iyo yung isang kaagapay angel ko. Siyempre ayaw niyang magpasabi ng pangalan niya. Ito daw ay pang dialysis mo ng 2 months. Ayan, ibibigay ko sa iyo. Pang dialysis mo daw yan na 2 months. And then may ano rin ako dito, munting bigas lang. Yan, may bigas dito. Ito, galing naman sa akin bigas yan. Kahit pa paano, magpasalamat tayo kahit mga pakonti-konting tulong lang. Yan, so Tulong na po sa ito. Dahil po talagang mas kailangan ko po talaga yung pang-dialysis ko kasi gusto ko man sumuko pero hindi ko rin kaya dahil may gusto ko pa pumakasama ang pamilya ko. anong gusto mong sabihin doon sa nagpaabot ng tulong sa'yo? Maraming pong salamat sa tulong pong binigay nyo sa pang-dialysis ko po dahil po dito makakaraos po ako ng pang-dialysis ko, ang dialysis ko po makakaraos po ako. So, maraming salamat din po sa mga tulong sa akin, lalo po ko sa aking basyo. Dahil po, laki niya po akong pupunta dito dahil kahit po, alam ko mahirap bumiyahe, pupunta po pa rin siya dito. Oo, kasi dalawang biyahe ako eh. Mga po. Monumento to so pangatlo yung tricycle, ay pangapat pala, dalawang biyahe ako ng tricycle. Ngayon po kasi wala po talaga. Mm. Lalo na po yung anak ko doon po nagkabila dahil hindi naman po kinukuha ko naman kasi wala po talaga kami ngayon. Kung gusto namin mag-negosyo. So, mas kailangan ko pa rin po talaga, priority ko po talaga yung panggastos namin, saka yung pang-dialysis ko. Yun po talaga priority ko ngayon. Lalo ng December po, di ko po alam. Mag-birthday po ako ngayon. Baka simba na lang po kami. Kailan yung birthday mo? December 8 po. Fiesta Ay. de Polo. Malapit na. 7 days po. Ano ngayon? Pizza dos na. And advance happy birthday. Ayan. Yun nga mga kaagapay. Ako'y nagpapasalamat din po sa nagpaabot ng tulong kay Gilbert. Ayan. Hindi ko po kayang ibigay yung lahat ng pangangailangan ni Gilbert. Ayan, maraming salamat sa iyo dahil kahit papaano yung pang 2 months na dialysis ni Gilbert ay secured na po. Maraming salamat po sa inyo. Pinaano din yan,
pinadaan din po yan kay Cross 4 TV, and maraming salamat din po kay Cross 4 TV. Ayan, pakisuportahan din po si Cross 4 TV. Isa din po siya sa Kalinga Partners po, kasamahan ko po dyan sa may Caloocan. Ayan. And ayan, sana sa birthday mo may humiling tayo, magpare lang tayo, malay mo may magbigay pa ng tulong sa'yo bilang regalo. Ayan. Yun po nang wish ko na sana po makaraos po ako dahil sana po mapagamot ko na po yung braso ko talaga. Nahihirapan na po talaga ako. Kahit po sabihin ko po na ito po yung sitwasyon ko. Kala po ng iba, okay ako. Kala ng iba nakakaano po kami ng pero hindi po. Opo. Yan po sa mga bago pa lang makakapanood ng video ni Gilbert. Si Gilbert din po ay kapag natutulog, nakaupo, nakaano dito, nakasandal dito sa Yung unang po ginagamit ko para makatulog. oo, dito sa sa washing machine. So yun po yung nagiging sitwasyon ni Gilbert. At saka pag hindi po siya nakapag-dialysis, lumulubo po yung katawan niya. Then pati yung po niya, yung mata niya ay Epekto na rin po. naapekto na yan sa sa high blood, no. Sa dialysis. Ito po, kahit okay na po sa akin to, kahit kahit ang mga importante po sa akin talaga ito po. Yung di bali yung mata ko po, hindi muna masikaso. Dahil po, mas kailangan ko po talagang mauna to dahil Oo, kasi ito parang po kailangan oo. Ito po yung importanteng kailangan tutukan po. Yan, so po, sana yan ipag-pray natin ngayong Pasko. Sana may marami pang tumulong po kay Gilbert. Ayan, patuloy po natin i-share din yung mga video niya para kahit papaano ay maraming makapanood at baka magpaabot ng tulong. So yun nga Gilbert, kasi yun din yung problema, hindi ka mapag sa public kasi mahirap din yun nga problema niya, yung sa niya, yung biyahe niya malayo. Okay sana kung may tayo, may sasakyan, madali natin tsaka Inisip kasi po, di po talaga ako pwede mag-commute po talaga dahil mahirap po kasi minsan po pag sobrang init, bilang mata ko po lumalabo na rin. oo. Po, Kasi minsan kung po, makaano ka daw sa KTNI, medyo makamura ka doon. Tsaka yun nga, yung kay Bongo, in-sponsor din nila is kailangan sa public. Akala ko kahit naganda po ako doon, nag-message po ako kasi po di po talaga ako tinanggap dahil po sa private po ako dito sa Antipolo. Oo, yun nga din yung sabi sa akin na kailangan pala sa public ka Naka-address yung abstract ko, tsaka yung mga reseta. Ayun po yung kailangan. yung mga yung maintenance mo, may natitira pa ba? Meron pa naman po ako, kaso yung milligrams po, yung iba na yung milligrams, pinitipid ko na po. Kasi naantay ko rin po yung nag-message po ako kay Vice Lenny po na sana ma-aprobahan na dahil po basis pa lang kasi basis pa lang po yung gamot din po yun. Sana po, ayan, sana ma-approve na yung kay BP Lenny kasi kailangan talaga ni Gilbert na Maintenance po. Wala mga namin po maintenance sa na gamot din po. So yun, mag-pray lang tayo Gilbert, wag kang laban lang, sabi nga nila. Hindi tayo mahihiwan. Oo. So yun, hindi na ako magtatagal Gilbert kasi nagmamadali pa ako. So yun, basta kami po ay nagpapasalamat ni Gilbert sa tumulong. Ayan, tumulong po kay Gilbert at saka sa mga tutulong pa. Ayan, maraming salamat. And advance happy birthday Gilbert. Sana makabalik ako dito sa birthday mo. Ayan.
Wala po akong Kahit walang handa. Ayan, malay mo may mag-ano sa'yo, may magpabot ng tulong bilang regalo, di dadalhin ko sa'yo. Ayan. Hindi po So pray lang tayo kasi si God naman, basta hindi tayo maalimot kay God. Ayan, pag may hinihiling tayo sa Kanya, minsan dumarating yan sa pamamagitan ng ibang tao. Ayan, hindi naman yan diretso na bigla na lang mahuhulog. Dadaan yan sa mga iba't ibang paraan, pwede sa ibang tao. Ayan, so yun, basta manalig lang tayo sa Kanya, huwag mong kalimutan mag-pray lagi. So yun, maraming salamat po sa mga sumusuporta po sa Kaagapay and sa buong team Kalinga po, kay Kuya Bal, kay Ate Edna, kay Kalinga Prab. Ayan, maraming salamat po. At sa mga Kaagapay Angel ko, ayan, maraming salamat po sa inyo sa patuloy na pagsuporta po sa ating mga programa. Ayan, thank you po and God bless. Napaiyak po siya bukas. Maraming salamat po kuya sa pag-share mo. Walang paa, walang kamay. Kakabari ako dito, bigyan ko sa'yo. Hindi nila alam. Si kuya nandito. Ano pangalan niyo kuya? Para. Pero handa ka pa mga kaagapay na hindi daw po sila Tapos, naiisip kahit pa. Sino po ang kasama niyo dito?